Ako na katama-tama yung kastamay. Natural, duduwa kayo. May bagana kaya ni Gunyang Boy. Di kayo kano Bicol Express. Talaga, pinakam mo yung nagasang na ka. Hotdog. Nalaing mga silis ka. Talaga. Kasama talaga kami. Kasama na. Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay, sakto. Daman pang makabulan na pagsumurod ko. Yeah. Labusan na mo tin maglaki ng 1 taon. Apay. Okay, kayo mo ate kung madinaw mo kanya ito yung akasya ah. Sa ba na tuya na pagkay kayo ka dito, kanya mo ate yung akasya? Apa, nagpakadaan mo di ba yung bagay ah? Nagkadupit at pinukan mo niya, sayang na eh. Dumakil pa yata. Ano sayang kay pagsumurod ko? Ginagasol. Tinawa mo lang sigurado ka? Wow, nagpakadaan niyo ba yung kuka? Arjun eh. Opo, ito dawatan kanya na, mati na kayo, tapos ka, pinadawatan na. Ida pa dulas na boy, may isang 2x2. Sana all. Kisa kumatang ti gasol, nagina. O di gatang ko gasol, di gatang ko lang si Day9. Ano yan? Nabalita akong boy ah. Bakasyon kayo gayong ni Gunyang ah. Si ma'am? Ako na katama-tama yung kastamay. Natural, duduwa kayo. May bagana kaya ni Gunyang Boy. Di kayo kano Bicol Express. Talaga, pinakam mo yung nagasang na ka. Hotdog. Nalaing mga silis ka. Talaga. Kasama talaga kami. Kasama na. Maragsaka na lang kanyang boy. Ala? Okay sa ba ma? Hanggo pa nalipatan na di naramid mo. Ate mo, manunungal daw nga dati yan. Hindi na pala malipatan mo. Di ka ba dalagan? May padilit ko kini Brian na yun. Dapat lang, bagbak kanya makaramid ak talaga ti maday, numadi nga nabura ajay. Ay na. Napabura garo dahin. Ni kag ti pag nakumanan. Ngam, dapat may isa. Dapat ni Dimsey. Makaramang mo dagang dapat ajay. Ni Dimsay? Nagtungtong kamay. Ikaro na kanya kaji nagbasulan na. Madinamit kayat nga may balod. No? Datatati karo na kanya nga pang makatawin. Kung nalpas mo gaya mo, di tungtungan. Tapos apay makaungot ka pa ilang. Solve case garo din eh. Ha? Solve case, tama ba? Case solve. Case solve. O, so mo lang, nabaliktad ko lang. Ewan gayang boy. Nabalita mo, yung nangyari kini Bing Crew down.
Apaya na ti nangyari kanya na. Ayun na. Nalala di sakit ng baw eh. Pagkalkalbo pa yan. Stage 3 ay sakit na eh. Nung mapan di stage ay na yan. Stage 3? Mapan stage 9? Stage. Apaya na ti sakit na ya. Basta na ibaga na kanya, stage 3. Kaanamot ta. Mukaw. Baka mapan stage 9 na di kinamurgit na na ya. Muki sa bambot, kinamuryong ibagbagam. Sakit na talaga di yan. Ang boy. Ang pay kano paggatang na tikwanan. Gatas. Gatas. Agas. Kan kwa. Pampacheck up na. Kailangan na kano kwarta. Kasi anong oras nga dati paggatang na ti agas na din pag pa-check up na. Kaya umatrabaho na. Adi nga rod boy eh. Yung kakaasim mo di tsurain na. Amaw. Pabulutak ko mati sa Ismail. Ilako pa jirik ko para kanya na. Kasaw. Natinag ka. Madyak ka mo na din nagkatinagan na. Nagkadunag sa pula kita kaso awan. Nya. Nagtangakan. Nagado nga mapukaw mo. Adi pa'y kwartam. Ang katanga mo nga to. Kudya mo yung sadya. Umisbo nga main. Nalagip ka. Arat yung gayang brief ka. Bigla siguro natin di pagkasdi ka pagwar ko ti kwak. Nag. Madyak napupuutan. Namuan na pinibakit ko Manapukaw aja. Inununtan na manay. Kasi numot agungit nga sa Ismail adi na pukawain. Maganda sa Ismail mo taboy. Pabulutan ako pailaan. Mga tulong to kinibing crew daw. Pisti sa bana. Nagpakpakarigatak nga nagbit-bit ti gamit ni Gunyang nakadado. Di maamin nga papanan na. Tapos utangim lang. Ate mo makatulong tamot At least manayon ang tatibiyag ng libing crew daw. Isa may dapa jay. Inapay naraman ang pinapaitan dinagdaraan kada kwa. Tapos may dapan. Ano pa ti kailangan na ya? Aji lang, pampacheck up kan pagkatang ti agas na. Mabali nagdonita lang tatikwan. Biskwit kin ka pa Kisa bang narami mo muna tayo di taong. Papabiyagan ta karon kay paida pa mo. Madi, no ko lang nga dyan, no mabasin ti parbangon. Di dati kanin na nga biskwit kin dati templahan ng kape na. Baga mga awan ti kwartana. May boy aji may pa-check up tata mamuan tano kasano di kalagayan na di taong. Pa-check up. Ano nga agpanunot ka pa ilaan. Mangtig ka saan? Kakaiso na lang ako nga kwartak nga batin. Tapos ipadawat ko pa Kanawat kaya mau. Mo pa ibiyag na. Hamot nga imo. Gim no iso ti pagpatinggaan ti biagnan ki di dyanan Anang orte maramidak no aging ganad jay lang. Apay kaya nga ro biagin ta na tayo may. Kung may kamutang nagadumot na ibagang mo. Din pala ibagan naman din kaya nga tumulaw. Dapat nagadumit ti mabalin nga pagdawatan ti tulong Dapat ti barangay, dapat ti munisipyo. Sak pa yung mga kwamay, kurkurangay. Kaumot sa bali tumulong kanya na. Tulungan talat ako mamot Sigalatan, nagpiksa mga sar kanya kajay. Ay na. Di pahatam na tamay pinang-asarnan Ngayon may dip di taong. Winto ka di, apo. Kulit ka. Munto. Munto na tayo. Galalanganan kan sapay. Apay, nakaro nga talaga di sakitan niya. Kinakaro nga talagan nakita ka raw. Habang magmag na kurang langan na dati lumabas nga bas. May tayabay, may sarad di kuryente. Tapos makalkalbo pa yan. Tapos adi bibig na, pumurpurawan nga, madi maawatan. Tapos di nakatambaya ka raw, biglang natwang. So ajay, naasi akboy. Yes, diya. Kailangan ng orod nga ipa-check up adin Ato yun, paulit-ulit ka mo. Tatay ko pa yung baga ajay, pampacheck up na. Ana, mangtig ka maday. Uy, na po, mang tidak. Ngim abun naman pa lang bayadag mo mula kanyam. Ano nga iti pang abuno mo, napukawan na lagaruday. Adan sa pa yung nabati ti Eric mo. Amok ti style mo, nalain kagistak Kaya aja pa lang Kisa ba mo? Kilalang ko nga pang bagas mi ajay. Amo mo, nagginati bagas. Tapos itod ko la kanya na. Kasano nga di pamilyak. Ay nati pang kanyada. Napanunot mo lagaya mata. Alangan nga unayin pa ilaji sa bali nga tao. Ay niya. Pitata na panunot tata. Siyempre unak pa na di pamilyak Lang mo sa bali nga tao. Tulungan pa yung Arizona.